good morning sa lahat po ng mga nanonood po natin at sa subscribers ng Re-Up Up Moto. Andito po ngayon tayo sa Barangay Talugtog Elementary School po, dito po sa bayan po ng Mangaldan. Ngayon po meron po ang C1RL po na feeding program at saka charity po na event po natin ngayon. So ang masasabi ko lang po, maraming salamat and then good morning sa lahat po na nandito, and then yung event po na ngayon ay kasagsagan pa ng kampanya, and then lahat ay busy sa tao. So salamat po sa lahat po ng nag-support, and then congrats sa United Riders po ng Pangasinan, and then maraming salamat po. Good morning sa lahat mga kagulong. Andito tayo ngayon sa Barangay Talugtog. Mayroon na naman tayong charity event ng Charity Riders for Luzon. Sa mga gustong pumunta, punta lang po kayo dito at magbigay ng tulong para sa ating mga kababayan. So, sana tuloy-tuloy ang ating pagtulong sa ating mga kababayan. So, yun lang po mga kagulong. Good morning, ko pala si Rinaldo Untalan, grupo ng SR, Solo Riders in Two Wheels, Pangasinan. Ito pala yung mga grupo namin, sila Ems Moto, Maricel, Michelle, Six, Romel. Saka yung pinaka-sexy namin, si Georgette, si Rocky. Nandito kami ngayon sa Talugtog Elementary School para tumulong sa sumuporta sa event ng CR1L. Sumuporta kay Ma'am Grace. Good morning po sa ating lahat at welcome po sa atin dito sa Barangay Talugtog Elementary School, Mangaldan, Pangasinan po. Nagpapasalamat po kami sa event na kami po in-invite at tayo po na bilang C1RL family, nagpapasalamat po dahil isa po tayo sa mga nakisama sa kanila na sa pagpapasaya ng kanilang barangay. And then maraming salamat po sa ating lahat at God bless po sa ating lahat, at sa mga susunod pa nating mga event, sana maging successful po ulit tulad nito po. Maraming salamat po. Good morning po Ma'am Grace. Thank you po kasi inimbitan niyo kami dito sa inyong event. Ngayon po, ask ko lang po, ano pong masasabi niyo ngayon na nangyari na po itong big event mo dito sa inyong Barangay Talugtog Elementary School? Thank you very much sa CR1L. As a founder of Miracle Grace and President, nagpapasalamat din po ako sa pagsuporta na naging successful ang ating event na to. At first charity ko rin ang aking grupo ay si GMG, Grassland. Ito. Grassland Motorcycle. Dito sa Pangasinan, ako po ang president ng Pangasinan chapter ng GMG. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumuporta sa event na to at sa mga major sponsor ng aking nanggaling po sa ibang bansa. At layunin po ng Miracle Grace ang magbigay ng tulong kahit konti man ito. Pag pinagsama-sama natin, malaki din na para makatulong sa ating mga kabaranggayan. Lalo na first event ko dito sa Mangaldan, Pangasinan, kasi dito rin po ako nakatira ngayon. Yun lang po. Thank you po Ma'am. Good morning. We are the USR, United Solo Riders of Pangasinan Chapter, and now here we are in Barangay Talugtog, Mangaldan, Pangasinan to attend this charity event of CR1L Pangasinan Chapter. Yun lang po. Salamat sa mga riders. Salamat po sa pagbibigay ng tulong. Andito pa tayo sa Barangay Talugtog. Kanina po mayroong nangyaring kasiyahan po natin. Nagpalaro po tayo ng dance contest sa mga bata, and then sa mga senior citizen, and then mga nanays na nandito. So namigay po tayo ng mahigit 200 na pack of parang relief goods po natin sa Barangay Talugtog. And then yun po, maraming salamat po sa inyo pong taos-pusong suporta sa CR1L po. And then peace, and then sa susunod na event po natin po, sana po makasama po yung mga iba't ibang riders po natin. So good morning, and then maraming salamat po sa suporta.